Yes. And uh, ma'am, I would like to thank then palasi Ma'am Veronica for always there assisting me all throughout the way then po. Thank you Ma'am Veronica, thank you po. Oh, of course, hindi natin makakalamutan ng, ano ha. Um anong pangalan ng ano nila travel uh All, all, all uh, Above, above all, all Travel, travel tours uh, Si Veronica yan Actually She assists In booking your flights To come to Canada Kasi yun yung mga bagay Na hindi na kaya Ng AB Lucky Kaya Kunta na tayo Kay Veronica In that uh, aspect And you're so grateful That uh, Veronica is able To assist Kagaya ni Eric So thank you so much Din Veronica Sige, sige yan Patuloy na tayo Because I think Yung Zoom natin um, Naka-set up yun Ng ano, no So we still have More guests I, I believe So tawagin natin Yung next guest guess natin yan. Yes, po. Thank you so much, Sir Eric. Thank you so much, Ma'am V. Uh, miss Junaline, uh, welcome po. tapil pa rin Ani. Of course! Me, <laughs> <laughs> of course. I sandali lang, Ma'am. Oh, oh. Parang on yung camera po. Oh, andyan ka naman. Uh, yung camera mo lang, i-on mo lang dyan okay. Nakita na kata ka eh. Oo nga. <laughs> ayan. Wait, yan. Ayan si Junilin. Hi, Lynn Hi, Ma'am B. Oo. Oh, oh. Uh, good morning, to all. Good morning. Ah, sa Philippines ngayon is morning and then Canada morning din ba? And then... Uh -huh. Ang sa akin, Ma'am B, <laughs> um, dream ko talagang magpunta dyan sa Canada, pero hindi ko alam kung paano. Dati. Mm. <laughs> dati. Pero, ako pala si Junilin Saison, and then, yun nga, yung sa, sa tulong ng sister-in-law ko, mm. nag-invite sa Evelaki na mag-student visa, to, sa help ninyo sa Evelaki, at kay Mamorin, kasi si Mamorin ang nakasista, papers first mm. ko, and then, ang dami talagang trials sa akin, Ma'am Alam mo yan. And, <laughs> and, you are then, so blessed talaga din. Alam mo yon All the trials that uh, I've witnessed sa'yo, you are so blessed. We are so blessed na nakita namin na you're you're thriving and you're very successful. Oo nga, ma'am. Na um, forward ng application ko last February 19 mm -hmm. and then ni-request yung passport ko April 16 yata yun and then na-approve yung na-approve yung sa akin is min 6 naka receive ako ng email ng approval and then yun nga and then nagpa-book ako ng ticket yun last June yata June 23 mm -hmm. dapat yung alis ko and then na-delay yung flight ko kasi may may aberya yata yun sa airline sa Davao Dabao to Manila yun na-delay ang flight ko and then the re rebook class July seven, and then the flight ako ole last July seven, and then yun sa airline din ako na na offload din ako kasi earliest pa daw mm -hmm. hindi daw allowed ni Canada na magpuntang student visa don at early daw pat daw four weeks before start sa intik ko, and then mm -hmm. ngayon I hope this coming July 17, kasama po si Ma'am Jennifer de Sierra. I hope tuloy-tuloy na ito, Ma'am B. And mm -hmm. thank, you, uh, thank you very much, Ma'am B, sa pag ng mga papers ko at sa kasi Ma'am Maureen. Mm -hmm. At sa inyong team, thank you, thank you very much. Thank you so much Lynn So yeah Napaka-unforgettable Ang experience Si Junilin. And alam mo uh, Sa amin din From AV Lucky We really truly Appreciate yung Patience Yung um, Dedication mo To really pursue Your dream to Canada As what uh, Sinasabi niya A while ago Na na-offload Si Juneline uh, For the first time Siya yung pinaka Una kong nakita Na na-offload talaga And that's one of the reason Na nag-uusap-usap Tayo dito To also bless others To share this experience Um um, ang nangyari kay June Lili in the beginning is that kumaga proper protocol yon sa airline niya. So, ang nangyari is that uh, lilipad na sana siya nung time na yun, um, but then may aberya. So, instead na lilipad na siya from Davao to Manila, hindi siya, nakalipad ka ba talaga? Nakarating ka ba? Hindi na, no? Nakarating, ay, ay nakarating, nakarating siya sa Manila, but naiwanan siya ng eroplano papuntang Canada kasi na late yung travel niya from Davao. Kung baga may delay do Nung dumating siya ng Manila, yung airplane na sasakyan na papuntang Canada, nakalipad na. So nakasakay opo, ka na opo. sa ano nga yung sinakyan mo? Shuttle? Shuttle ba yun? Opo. hindi, ako, hindi ako, ako nakasakay ng shuttle, ma'am. Pero nandun na ako sa door ng shuttle para papunta sa Terminal opo. 1 yun. Mm -hmm. Sabi niyo na may nagharang sa akin na babay nga sabi on hold mo na daw ako kasi i-confirm nila yung yung doon sa terminal 1 kung nakaalis na pala yung air, airline yun mm -hmm. confirm talaga nakaalis na hindi na ako pwede. Mm -hmm. So ito ito yung mga tips, ito mga tips na galing kay Junilyn na pwede natin ding ma ma-note no sa mga nanonood ngayon na it's very very important for you travelers to Canada panoorin nyo rin talaga and you have to make sure na mako-inside din nyo sa airline kasi yung airline pag uh, at the end of the day hindi pala talaga sila makakatulong sa atin if in terms of like this. Like kagaya kay Juneline, hindi naman kasalanan ni Juneline in the beginning na na-delay yung flight. Kasi ang airline naman yon di ba? So bakit hindi nila yon na-prepare na, -prepare na madidelay ma possible delays, bakit nila binok. So, nung dumating na dapat si uh, Juneline sa Manila, dapat na-accommodate siya at hinintay siya ng airline papuntang Canada, but it did not happen. Lumipad na yung airline, uh, airplane, uh, so hindi na siya nakasakay. So, ibig sabihin nun, umuwi siya ulit ng Davao, ang layo ng place nila, ba diba? So, umuwi siya ulit, nagbook na naman siya ulit. For the second time na nagbook naman si Junilin, galing ng Davao, the same airline yun ang sinakyan ni Junilin. From Davao, pumunta siya ng Manila, uh, the same airline. And then, uh, pagdating niya ng Manila, syempre, expected na niya makasakay na siya kasi pinaalis na siya from Davao eh. Wala kasi siyang hold doon sa Davao. Sinabi na makalipad. So, kung may protocol sila, dapat aware kayo. But uh, since talagang hindi rin na-aware si Juneline in that matter, di ba? So hindi siya na-inform ng airline na ganon ganon So, kasi ang lahat ng protocol ng ng uh, border nasa website yon There's nothing in the border na nagsasabi that uh, you cannot fly uh, within the 30 days. Kahit saan natin hanapin, di nakikita. But sinabi sa kanya nung nag-arrive siya sa Manila na uh, ano daw, kumbaga hindi daw uh, pwede siyang lumipad this is the second time after siyang hindi nakalipad dahil sa fault nila nung una, di ba? So, nung nakarating na siya sa border, uh, I mean sa Manila, nung second na niyang pagbalik sa Manila, ang naging rason naman na bakit hindi siya nakapunta ng Canada is that uh, na-offload siya kasi masyado daw siyang early. Uh, ilang okay. weeks na lang yun, Lynn, bago ang start ng class mo? Two months or less than two months, I think? Less than two Please months, Ara. One, that month so, one month that's plus. So, one month plus that's na lang mag-start na ang class ni Junilin, but sinabi ng airline sa kanya, same airline yun ha, there's cutting trip from Manila, uh, from, from Davao to Manila same airline yun sa sasakyan niya na airline papunta ng Canada sana. But pagdating niya ng Manila, sinabihan siya ng airline doon na hindi siya makakalipad is because uh, ano daw, masyado pa daw early because uh, one month plus pa yung ano bago mag-start ang class niya. So sinabihan siya ng airline na meron daw ang rules sa CBSA na dapat daw within the 30 days daw. Eh, Sobra pa ng 30 days yung sa kanya. So hindi na naman siya nakalipad. Nagmakaawa actually si uh, Juneline doon sa I, I know that kasi nakakausap yun sister in law niya uh, which awareness dito sa mga nanonood I, i believe ano dapat din tong makita at mapanood din niyo because uh, as far as i can see talagang may obligation din talagang airline dapat na i check nila yon di ba? Kasi bakit nila pinalipad si Junilin from Davao to Manila and then i-hold nila si Junilin from Manila to uh, Canada? Same airline kasi yun eh. So dapat pareho lang ang protocol. Ang protocol dapat nagsimula from Davao. Junilin has to be informed na hindi ka pwedeng lumipad muna to Canada. You're going to Canada. Tinignan na kasi yung ano niya doon eh. But she was not informed. So nakarating siya ng Manila but then Manila hindi na siya pina pina ano, na offload na siya. So unfortunately, 'di ba it's a waste of time. But still we are so blessed we're grateful din Junilin that nagpatuloy ka pa rin, and you're still enthusiastic to come to Canada despite that uh, trials na, na encounter mo and uh, we <coughs> are so blessed to be a part of uh, your journey nandito ka ngayon to inspire others na wag kayong mag-give up kahit offload kayo balik parin kayo and you know what yeah. uh, there's a purpose for everything and now that you're here pwede nating ma-share sa mga od ngayon na uh, uh, careful kayo and you have to coordinate with your airline kasi uh, as far as ano uh, yung sa akin na pagtingin dito, there is uh, sinasabi na meron daw rules but to us, ang babasihan natin yung nasa website lang. There's nothing in the website na nagsabi doon. Although, meron discussion yung airline to stop you from uh, uh, flying, but they should give you the information. They should properly give you orientation. Wala namang kaso yung mga ganyan as long as the, the client is fully aware. So, siguro sa aspect na yun, medyo nagkulang yung airline na yun kasi hindi ka na inform from Davao. You should be informed from Davao para hindi ka na lumipad ng Manila. What's the point na lumipad ka ng Manila when you cannot fly, 'di ba? So, dapat uh, awareness din to para sa ano, kung nanonood yung mga taga-airline, dapat tingnan din nila talaga tong ano nila to be honest kasi it's waste of money and time. Alam mo 'yun, mag-refund man sila but not everything will be refunded. Um Clients are always valuable, diba. So ka anumang business na meron kayo, it should be valuable. Hindi big zabin na malaking business sila, they will just ignore people naganeto, deba. So we cannot discriminate. And in Canada, that's the beauty about this country, because uh meron man discrimination, but it's not very implied like how discrimination exists like that. I do believe that's something na Maari din siguro nating ipaabot ngayon sa ano sino man yung airline na yan uh, that they should look at yung mga protocols nila to make sure that uh, kasi nagbabayad kayo sa kanila eh I think you deserve to be well informed you need to know what are the protocols kasi hindi nila pwedeng sabihin na um, you have to ano kasi sila yung nagbook eh but nila kayo binook kung hindi naman pala kayo pwedeng lumipad I I think bago ka mag, kayo magbayad they should be able to tell you oh no you're not allowed to fly It's not your responsibility to know na makakalipad ka. Although part yun na papanunurin mo, but they still have a big responsibility, I do believe, liability to you, making you fly. Kasi di ba ang, ang reason why na hindi ka pinalipad nila na earliest because Canada wants to avoid, sinasabi nila yun yung reasoning nila na hindi ka makakaano sa community ahead of time. Well, they violated the regulation already, bumalik na sa kanila, sinampal na sila because the fact is after ka na offload, bumalik ka, nag-travel ka ulit. Now you have connected to so many other people flying back to your home country. I think they have to look into that. That's a loophole na kailangan makita din talaga ng taga-airline because it's very important, diba? I think the airline should look into this. Kasi paano naman yung sinasabi na tumutulong sila to make sure na the safety of the community when yung mga client na kagaya ni Junilin, pinabalik-balik ilang beses nang lumipad si Junilin from Davao to Manila, Manila to Davao, and then balik naman ulit. How many times did she connect with so many people in the airline? Na na forfeit na yung purpose of the restrictions for COVID-19 kasi ang dami na yung connection. Hindi nila to nakita, I believe. So, it's something that we are also uh, pinapaabot po namin to on me for me on my behalf, uh, on behalf of AV Lucky din. Dahil marami kaming mga clients that have uh, you know, eto especially si Junilyn experience ito. Uh, she's the first first time din talaga naka-experience uh, on our clients na may ganitong experience. I feel bad for her na ganoon, kaya I I also would like to express this uh, ngayon uh, on public, kasi i-ano natin to, kung makakapanood man sila, it doesn't matter if they care about us, but at least alam nila ano yung sentiments natin in this matter, kasi this is a very important thing, diba? So, uh, sila yung may-ari ng business, they have to take care of it, and they have to make sure na hindi kayo palipad-lipad lang without proper information. Hindi kasi nila pwedeng ipasa-pasa yung mistake nila to other people, de ba? First of all, you paid them, and I think you deserve to be catered. You deserve to be well informed. So yun ang gusto ko ding ipaabot ngayon sa, sa airline kung sino man yung airline I'm not gonna mention we're not gonna mention the airline uh, but uh, yun ang masasabi ko unless na lang si Junilyn gusto niyang i-mention yung airline but uh, that's what i would say na talagang it was uh, a big of an inconvenience and also uh, violating protocols restrictions for covid-19 because the person na na-block nila doon nag-travel travel na back and forth so i think it's not fair i i did not see yung justice doon but anyway thank you so much Juneline for sharing this experience to us. We do believe you are so blessed. Papunta ka na rin talaga. Ano wala na talagang makakapigil sa pagpunta mo, Juneline. Nothing okay. can actually stop you anymore. Talagang papuntahan na. You're almost here and welcome to Canada. Thank you so much Juneline for your cooperation. 'Yun nga, ma'am, hindi na ako nag-rebook. Pwede ko sabihin, hindi na ako nag sa Philippine Airline Philippine Airline kasi 'yon. Doon ako na ng bago ticket kay Ma'am Veronica. Thank you, Ma'am Veronica, pag-assist sa ticket ko po. Thank you so much, Junilin. ah uh, yun, pinalabas ni Junilin yung ano niya. Experience lang talaga niyo, niya yun. And I do believe and I trust her din. Di madali mag-travel. And when no one's want No one want to help you it's not easy 'di ba so uh, strict to pa yung mga makakausap mo hindi mo pa ma... alam mo hindi mo approach it's not it's not it's not right uh, we are here to help people so hindi lang naman business lang tayo lagi 'di ba so uh, I, i i would not i could not see the point of whoever yung tao na nandun bakit hindi niya natulungan si Junilyn so anyway thank you so much Junilyn and uh, you're coming here wala na talaga makakapigil anyway and congratulations Thank you, ma'am. Wow, thank you so much po, Ms. Junilin. No? Napakadami na rin natututunan uh, based sa uh, totoong experiences no, ng ating mga approved international students. And once again, even for the people na, na manonood ito in the future, uh, if you know some people na makakatulong ng information na to sa kanila, please do share this video. And of course, um, nakakatawa po na meron tayong ganitong privilege. An opportunity na mababang yan, usapan. Yan, nandito ba si Lovely na. yan? Yes, ma'am. Nandito po si ah, Miss Lovely. Okay. Lovely po, si Miss Lovely po ang next. Ah. So, Miss Lovely po next, no? And we just want to thank uh, talagang uh, si Lord sa opportunity na to na naniniwala po ako na napakadami na uh, mabe-bless nitong information na makukuha nila from this meeting and discussion. Okay po. So, ang next po natin na ipapakilala si Miss Lovely naman. So, welcome po, Miss Lovely. Hello po, good morning po sa inyo. Hi, lovely. Hello po. Welcome to Canada. Ah. Share ka naman ng experience na quantity, kahit short po. lang lang Okay po, thank you po. Ah, Bale, nag-start uh, nag po kami ng ate ko ng November po. Then, biglaan po kasi siya nagsabi sa akin na, ah Sis, uh, mag apply tayo ng student visa. Eh, may work po ako doon sa ano, may client po kasi ako. Then March 30 po March 30 po nag-lodge po yung na-lodge po yung process process po ng application ko po. Then yung start po ng yung start po ng classes class ko is ano po uh, May 26 2021 mm. pero na, na Nakakuha po ako ulit ng bagong LOA po. Bale nga yung September 30 po. September 2020, 2021 po. Mm -hmm. Kasi so ang yung... ang nangyari dun sa'yo, love, is ano no, parang nag-lodge tayo ng application mo. Malapit na yung start ng class ni Lovely. Parang less than one month na lang ata yun. Tapos, wala pa yung approval ni Lovely. Parang anxious na kami noong time na yun. Tapos, yun na nga ba? pinakausap namin yung kapatid ni Lovely dito sa Canada na ako, sabi niya, ipapaano na ba natin? Palipat na ba natin yung ano? Kasi wala pa talagang approval. Wala pa kami naririnig. Tapos, nag-medical ka pa, no? Parang gano'n. So, yun. This also good thing for for nakikinig sa atin ngayon, no? experience na kumaga sobrang lapit na talaga parang ilang days na lang ata yung love no parang magsisimula na yung class eh wala pa kaming approval paano siya mag-start diba Opo wala pa hmm. Opo okay. Kaya yun na move Balen, diba Bale na approve po siya no ng... Opo na move po ng September 20 po Bale oh, oh. na, din, na, -ilang, oh, -ilang, na naka -ilang, naka ilang rebook na dinak nakailan rebook na din O rebook na rin to actually <laughs> diba Yun nga diba may mga <laughs> trials tayong ganito at nag-rebook naman uli nag-rebook naman uli but we are so grateful, lovely, sa cooperation ninyo yun ng sister mo. Okay. Na pag sinabi ko na, oh, wala pa talaga, I cannot really give you uh, ano, confirmation na mag-start ka na ng class. It's because, wala pa kasi okay. ka tayong approval. But I claim, parating na. It's just that I cannot tell you the date. So, but, uh, okay. ano, na-approve tayo. Anong date yun, uh, love? I think na, June 29 po. June 29, June 29 no? Finally, na-approve na tayo. And okay. when is your flight? Ano yung flight okay. mo? Sa 25 na po ma'am. Ah, yay! Welcome Apo. to Canada. Apo. Thank you so Thank much, you. lovely. Thank Salamat sa pag-attend today. Thank so, I you, hope po. may natutunan ka sa mga travel-travel dito ha. Kaya din namin, Apo, kaya ka din namin in-invite so that you can hear para pag may experience na mar marinig mo dito, you can you might be able to apply to yourself din, 'di ba? So, Apo. although kailangan mo pa rin magbasa sa website because to make sure na talagang ano as everybody else, maraming iba-ibang experience. Narinig mo lang si Junilin, sobrang ano yung experience niya, diba? So far, okay. yung pinaka-ano na experience natin si Junilin talaga dito, but we are so inspired na nandito din si Junilin. Uh, Nag-share siya sa atin about her experience. We are inspired now na we can never give up anyway kasi dreams natin to, diba? So, thank you so much, okay. lovely. We really appreciate your time. Kahit late na dyan, but you come and we are looking forward okay. to meeting you soon. Thank you po Thank you so much po Thank God you. bless po Super Thank grateful you. po Kasi inyong Thank you Thank you po Thank you Thank you so much po Miss Lovely Thank you so much po Ma'am V Now um, Question and answer Muna po tayo Si But Katrina before, Wala ba si Katrina? Um, oh. Nasa classic po siya ma'am eh. So uh, Meron po tayong mga uh, Mga in-invite na uh, Guest po is uh, they really want to be with us. It's just that nagsisimula na po yung classes nila. So, oh. nap napaka-buti po ng Panginoon. So, na nandito na sila. Mm -hmm. And now they're experiencing na yung talagang actual na classes, no? So, yun po, they really want to join us, Miss Katrina, Miss Kaisel, but online classes kasi nila oh, well, ay nag-start na. Meron pa tayong mga iba na nag-arrive na, kaso lang, nag-aaral na sila ngayon. Meron oh, nga si Katrina pumasok, umalis na kasi, nag-start na daw yung class, di na niya maintay. So, We're very grateful yung mga nandito ngayon and uh, for the people that are watching us today, we are hopeful na talagang madami kaming nailagay sa inyo na information na makakatulong when you're coming to Canada. Not only for student visa, kasi yung mga travelers na ginawa nila dito, it it could be similar din sa mga workers, di ba? ah uh, not so much with visitor kasi discretionary kasi ang visitor visa as of the meantime unless if you're an immediate family of the ones traveling to Canada 'di ba so wala kasi tayong tourism as of the meantime due to covid-19 so pambaga mga visitor visa ngayon discretionary muna 'di ba so depende yun sa kanila if they will approve but for right. those who Just wants to process. study and even work Atlas and even immediate ayan Ay, si Katrina yan no kumalikyan Baka okay, pwede natin siyang, maano yan, mag si Katrina. Hindi uh, okay po. I'll try to privately message her po. Um, mm -mm. Ayan, show, so, nakikita ko. ko siya eh. I'm not oh, sure. O, ma'am, um, she, she's now attending, but ah, okay, uh, simultaneous okay. yung ginagawa niya. Ah, she really okay. wants to be with us po, no? Ah, Talagang ah, gusto niya tayo makasama. It's just ah. that yung klase niya yeah. ngayon, ongoing. Ah, okay. So nani ah, ang ang yeah. ano ko po ngayon ang na-imagine ko yung ginagawa niya nag nagmo-multitask siya eh habang mm -hmm. nagka-class siya na ano uh -huh. eh nakikinig siya sa atin so napakaano po no napaka-devoted ng ating mga kasama ating mga clients uh -huh. no Talagang they really want to be with us It's just that uh, -huh. uh for this time and uh, kailangan nilang mag-attend talaga ng classes they really uh, they really want to share yung kanila din pong experience talaga Mm -hmm. Okay anyway uh, yan yeah, okay I'm po. not sure so, yan yeah, ano ba yung ano ah, natin uh, because the the zoom may extend ba yan pag may question sila yan kasi hindi ba yan ma-off I'm not um, sure sabi I ni think, ma possible daw kami. Pwede na naman extend. po tayo yung limit uh, because of our license daw you know? no. Um, Ganun ba yan? Opo. Uh, uh, so may mga question, I-cater na natin yung questions yan para just in case na mapatay yung ano ba. Just yung, po, I don't think ano isa sa mga bagay na sobra po talagang uh, concern ng marami na for those people that really want to apply pero they think dahil pandemic mahirap yung papers. So, doon po sa mga ano, uh, yung mga nasa sa experience po natin, paano po ba mag-process ano, mag ng papers during pandemic? Sino po yung gustong magbigay ng experience? Talagang bang mahirap or doable at talagang nakita naman po natin na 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 nyo. Na Approved na nga po kayo eh. So, can you just uh, give enlightenment sa ka-inspiration to those people that are watching, nanonood sila ngayon, feeling nila mahirap mag-process ng student visa kasi pandemic, ano po yung maibibigay yung inspiration sa kanila? Sino pong gusto? Earlier po, I heard Sir Eric, no, uh, regarding dun sa may na process. Uh, if uh, available po, po si, si, si Sir Eric, Sir Eric, pwede ko bang maano uh, lang yung concise lang, very ano lang, uh, what can you tell them? Anong inspiration na may bibigay mo dun sa ating mga kababayan o oh, uh, na gusto mag-apply pero nagdadalawang isip kasi parang mahirap dahil mahirap daw kumuha ng mga papers and requirements. Yes po, ah, uh, In my case, uh, hindi ko po talaga uh, inisip na magiging hindrance yung pandemic uh, in reaching my goals to really arrive to Canada in time. So yung ginawa ko is really uh, I've researched a lot talaga. I've read all the current uh, events and kailangan talaga alamin mo ko ano yung mga nangyayari sa paligid mo nasa ganun yung next steps na gagawin mo mag-jive doon sa ginagawa mo so in my case since dito ako ngayon sa Mindanao no so when i've received the biometrics uh, letter request no o, yung biometrics request letter pala coming from avilaki so uh, i've immediately booked my flight to cebu so syempre kailangan mo mag-research din kasi iba-iba kasi yung ano yung, uh, yung restrictions for LGU so I researched for that and syempre i've complied the requirements so kailangan ng negative rt pcr to to go to cebu city through ano through the airline din kasi masyadong malayo yung place namin by the way uh, i've uh, i've uh, Uh, I came or I've come to Cebu through Jensan mm. flight, no? Jensan to Cebu kasi Jensan yung pinakamalapit na airport sa lugar namin. So, yun yung ginamit ko uh, para makapag-biometrics sa Cebu. And then, yun nga pagdating ko dito ulit, so I've undergone 14 days quarantine talaga. Mm. So, with that, I've asked for permit talaga from my school na payagan ako na at least mag work from home and in God's grace na na bigyan na rin ako ng pahintulot so kung nagcontinue ako working from home by that time and then nung na-receive ko yung ano yung medical request letter so yun naman I've really contacted research na naman ng research uh the nearest uh, medical examination site dito sa Mindanao so yung nearest is sa Davao. So I'm very lucky kasi merong Dav uh, Davao na site for my medical examination. So yung ginawa ko naman, nag-commute lang ako niyan ha. Uh, uh thankfully din kasi that time Davao was ah in MECQ yung Davao that time. And MECQ, though M MECQ yung Davao, but then yung transportation allowed. So I'm very blessed din talaga no. And nung pagtawag ko din sa sa medical examination site no yung sa center medical center sa Davao uh napayagan ako and i've considered to really have the medical examination at the earliest time oo kasi nga yung una is July 28 kasi yung ano yung expected date of my departure na papuntang Canada so with that na considered din ako to have the examination and thankfully when the result arrived uh, i've got the grade a talaga lahat ng mga test ko so that is a positive result talaga and umuwi ako dito uh, thankfully wala nang 14 days quarantine kasi medyo ano pa yon medyo light pa yung mga restrictions ngayon so after that naghintay naman for the approval yon and then when the approval came yun na naman uh magse-send passport, di ba? So since malapit lang naman dito yung yung LBC kasi yun yung partner na ano nila na ano na magse-send ng passport. So doon ako nag-send sa Coronado City. So malapit lang. And then naghintay ako for more than two weeks before my passport arrive. and finally my stamp visa na rin no so i'm very thankful then na dumating siya in time And of course, with the help din ni Ma'am Ma Veronica, no? Nakapag-book rin ng mga tickets and talaga uh, yung mga advices, we have uh, of course, considered that. And then I hope that this coming August 18 talaga, everything will be fine. Although may ECQ na naman, no? Sa NCR and uh, sa ngayon Sa amin, uh, dito sa amin na lugar is ESPAS is now considered or mm. required na for mm. you to enter here in South Cotabato. So medyo uh, everything is uh, going ano, ano, very strict. So I hope I can still manage to come uh, to Davao City, to Manila, and finally arrive there sa Canada uh, in God's grace. We believe talaga yes. Eric, uh, the the steps of uh, God's people will be ordered lagi naman and uh, we yes. believe makakarating ka na na wala din talagang smooth lang everything will work out there are doors that we cannot open people cannot open yung government natin cannot open but God can do so we do believe if everything will go through and uh, Congratulations and thank you so much. Ma mat natutunan natin today na marami pala talaga tayong kailangan paghandaan. So for any applicants, uh, aspiring applicants to come to Canada or yung mga na-approve na, the key thing na natutunan natin from Eric today is to really read, 'di ba? Kasi kailangan talaga tayo may awareness. We cannot just depend on one person uh, to do this for us. We have to be accountable for ourselves kasi as we can, as we all know, it can happen, 'di ba? Like yung nangyari kay Junilin. Uh, some people could not be nice to us that can happen right so uh, para ma minimize natin yung mga yon we should really read and make sure na para ma timing natin lahat but sometimes may mga bagay din talaga no it's hard to put the things in timing di ba lalo na pag palapit na yung class mo syempre, Uh, you need to be able to come, di ba, na para makapaghanda ka pa. But this is a good tip from Eric na yun, uh, reading as well, kasi sa different uh, places where you're coming from, iba-iba kasi ang protocols for uh, restrictions for COVID-19, we don't know kung ano yun. So dapat ma-fit niyo lahat yun so that you can make sure that when you arrive doon, lalo na if you're coming from yung malayo na places like kay Eric, talagang ready na kayo by that time unfortunately due to COVID-19, um, maraming delays, di ba? But of course everything will work out for all of you. You are so blessed and we're also blessed to have you here. Thank you so much, Eric.